bagagnaw! Mga bagagnaw! Tuwalo, sige pangaway, oy. Labot ng kayo sa ako ba? Ikaw! Sama tawalo, wo. Huwag ka na ako, pastorpe. Tawag man si Lamboy. Oh, Lamboy, good evening. Hala, Pastor. Tawag man ka, gabi naman. Ngayon, takot ang bagay mo, Pastor ba? Nga ako problema, Pastor Roy. Ano na mong problema di ay? Anta, buhaton na ni silingan ni mo, Pastor. Sige, og pangaway, Pastor. Brad, ang Bible, ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Mateo chapter 5 verse 43 to 46. Higugma ang imong silingan, lakip na ang imong kaaway. Nato dito, Brad. Iki, manggol siya og balik-balik sa istorya, Pastor Roy. Ay, sagdira na, istorya rin kita na. No? Muundang na lagi na, Brad. Sige siya, balik-balik istorya, Pastor sa ako, Pastor Roy. Kuko na ko, Pastor, niyo ba? Ay, anong problematic man kayo ka? Ano sa man dahil na iyahang sulti dahil sa imo di ay? Sige siya ingon, Pastor, nga kaigit daw ko sa katong classmate kami elementary. Oo ba? Nakaigit dahil ka? Yawa na, Pastor Roy. Hindi man ka tinood.